Meron po bang ligaw na kaluluwa? Or should I say, mga kaluluwa ng mga taong namatay? Ito po kasi yung karaniwan na sinasabi po nila na, uy, hindi pa nila alam na patay sila, kaya nandito sila, kinukuha pa raw nila yung mga bakas nila. Good evening po sa lahat. Ngayon po, join me. Pag-uusapan natin ang tungkol sa katotohanan ng pagkuharaw ng bakas ng mga patay at hindi pa raw nila alam na sila ay pumanaw na? Totoo po ba ito? Alamin po natin. Isa po sa pinaka-devastated na pangyayari sa kasaysayan ng buong Pilipinas ay ang lindol noong July 16, 1990. Ito po ay may magnitude 6 point something ay hindi ko po alam yung eksaktong something na yan pero six po talaga yung alam kong inabot, no? Especially epicenter nito sa Nueva Ecija at dito po sa Bagyo na nagpaguho po sa Hayat Hotel. At dito po sa Nueva Ecija, ang dami pong namatay na mga estudyante during that time. May mga pangyayari po na hindi maipaliwanag during that time. Meron po kaming... Uh, photographer na kamag-anak na nagkwento na nung siya raw po ay uh, pumunta sa coverage nitong lindol nga po sa Nueva Ecija meron siyang isang nakitang matanda na kakatuwa or should I say strange at ang kanya pong ginawa uso pa po ang photography o yung film, no? Wala pa po tayong mga gadgets that, you know, that as we have right now. Ang kanya pong gamit noon ay Fuji film. Okay? At isang camera na kung tawagin yata ay Kodak yata o Fuji din. Hindi, whatever, no? At uh, ito po ay kanya pong photographer po kasi siya. Then, nakita niya yung matanda na very strange. Kinunan po niya ng picture. At pagkatapos po, ang na-develop daw sa picture, mukha daw po ni Jesus Christ. So, paano po ito papaliwanag? Sagutin na po natin. Diablo po yon na nagkukunwaring si Jesus Christ para linlangin ang tao. Tandaan niyo po ito. Pag dumarating po mga dilubyo, lalo na po ang lindo, lalo, the big one actually hinihintay na po yan anytime right now the big one alam po ba ninyo na ang mga tao ay nagiging madasalin pagkatapos ng isang lindol sabi nila nagiging spiritual sila yung iba humahawak ng rosaryo nagdarasal ng mahaba prayer book o ano-ano pa no at uh, sila po ay madaling maniwala sa kung ano-ano mga milagro nakita ro yung babae, tapos nagmilagro daw, malinaw daw yung mukha. Ang dami po. Ang dami pong ganyan. Tapos yung isa pong matanda na nakasisilaw daw yung mukha. Sabi nila si Rawang Birhen. Ang dami pong lumabas noong 1990. Kasama pa yung sa Agoo, right after three years after, no? Ang dami pong mga ganyan, mga milagro o mirakulo. Pero sasabihin ko po sa inyo, yan po lahat ay pandaraya ng diablo. So, mag-iingat po tayo. Tanungin niyo ako. Tatanungin nila ako sigurado, yung iba, totoo po ba ang multo? Ito ang, ang sagot ko. The devil is real. Okay, Di ba? Napaka-safe, napaka-biblical ng sagot natin. The devil is real. Ang gusto ng devil, linlangin kanya sa abot ng kanyang makakaya para pag nalinlang kanya, Ikwekwento mo ito sa iba at malilin lang din ang iba. Mag-iingat po tayo. Lalo na kung may mga katastropi, such as earthquake na nangyayari. Hindi po makakalimutan ang mga karami pang mga pangyayaring ganyan. Sa Nueva Ecija, may isang 15 anyos daw na bata. Ang alam ng kanyang nanay, ay uh, ito ay pumasok. Di ba? Kasi nagkaroon nga po ng malakas na lindol. Pagkatapos, nakita raw niya itong bata ayon sa kwento. Sabi niya, Uy, lumindol kanina, malakas. Mabuti, nakauwi ka na. Tapos nakita niya yung anak niya, tuloy-tuloy lang sa ginagawa. Sigurado siya yun yung anak niya. And then right after, may sumisigaw na na gumuho raw yung school ng anak niya. Oh, pero naka-uwi yung anak ko, sabi niya. Aling ano, aling ano, kanya, gumuho po yung school ng anak ninyo dito nga po sa kabanatuan. Oo, oh, uwi naman na siya. Hindi po, kasama po siya sa natrap. At ito po masaklap, kasama po siya sa namatay. Kaya ang, pa, ang paliwanag nila doon, hindi raw alam ng bata na namatay siya. Hep, hep, hep. Ito po ako. Biblical, biblical lang po tayo. Demonyo po yun na gusto nilangin yung nanay niya para maniwala. Kasi kumalat po yung balita niyan that time. At marami pa po. Meron pa po yung tungkol dito sa uh, mga uh, rebulto daw na naglalakad tuwing gabi. Alam ko po yung sinasabi ko sapagkat ito po ay Mother Dolorosa. At uh, nawala raw itong Mother Dolorosa sa kanyang tuntungan. At uh, nakita ro po nila naglalakad. Ang dami po mga kwentong nila. Lahat nangyari nung pagkatapos ng lindol. Bakit po ganon? Pero right after ilang months, bumalik na po sa dati, nung 1990, tila nakalimutan na po yung mga bagay na ganyan. Active ang Diablo pag may katastrophe. Ito pa pong isa, sa 911, 911. Sabi naman ng isa, nakita raw niya si Jesus Christ. Mag-iingat po tayo. Kailan man hindi magpapakita si Jesus Christ. Alam kong sinasabi ko, sapagkat si Jesus Christ makikita lang po natin sa Bible. Habang nandito tayo sa lupa. Pero pag tayo po ay na rapture na, doon po natin lamang siya makikita for the very first time. Okay? So be safe be safe kung ano yung pinaniniwalaan ninyo. So, paano yon Yung bata, alam ba niyang patay na siya? Well, itong sasabihin ko, hindi po yun yung bata. Demonyo yun na nag-aan yung bata. Para magkaroon ng pandilin lang sa mga tao. di ba diba? Uy, totoo ang mul, totoo ang ganyan. Nakakapangilabot daw po yung panahon noon, 1990, na Lindol. I was so young that time, hindi ko pa ganungan yun. Pero yung ibang nakakaalam na ng panahon na yun, sobrang nakakatakot daw po yung lindol kasama po po dyan yung mga kakatwa o mga paranormal, mga supernatural na mga pangyayari. Pero ito po ang gusto ko pong sabihin sa inyo. Sabi ng Panginoong Heso Kristo, I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father but by me. Ang kaawa-awa, yung mga hindi nakakakilala sa Panginoong Heso Kristo, kay daling madaya at madaraya ng mga ganian. Isang kwento lang. Oh, mm. oh, nakita nga yung bata. Patay na pero nakita niya. Multo, hindi po multo yon. Diyablo yon. Ang tawag po ng Bible diyan familiar spirits. Totoo ang familiar spirits. Halimbawa, namatay na yung pinakamamahal mong nanay. Pagkatapos nakita mo nakangiti sa iyo. Yung kwento ko po sa inyo nangyari po yan sa daddy ko. Pero ang daddy ko bilang isang Kristiyano at mananampalataya ng Panginoong Kristo, diablo yan. Sabi niya, lumayas ka sa tanas. You cannot fool someone who's reading the word of Jesus daily, sabi niya. So, ang ganda pa nagbabasa ka ng Bible. Okay? Kargado ka. You cannot be fooled by just just because you see some, someone nakamukha nung namatay, nakamag-anak mo, maniniwala ka na? Nope. Pag nagbabasa ka ng Bible, alam mo kung saan ka nakatayo. Alam mo kung sino ang pinaniniwalaan mo. Alam mo kung sino ang makapangyarihan sa lahat. Walang iba kundi ang Panginoong Yeso Kristo. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell. Share this wonderful video. Share the love and grace of Jesus. Thank you. And as always and forever, Jesus Truly and will always loves us all. Good night, Paul.